kaya tayo binabadbara ng tikat ng araw. Galing yun sa impyerno. Oh! Hey! Moto kalmot, pumili ka. Ikaw lang. Kasi mga cancer, sobrang init. Kaya ngayon dadaan natin ng mga memes na kailangan mo magpaypay habang pinapanood mo. Kaya atin na agad simulan. Nakawalang gana ako mag-record. Pero para sa inyo mga hayop, dadaanan natin mga memes na to. Yan kay Days, life update, di ba? Ang init! Sobra. Nakakatamlay. Kaya okay lang yan. Importante, magkakasama tayong dugyot habang dinadaanan ng mga memes na to. Ito, galing kay Sunga. Bibili lang naman ako Mentos na Magkano mentos, Nay? Alin ho tayo? Ito po. Piso ho tayo. Hindi ako nanay mo. Dalhin mo yung nanay mo para hindi mo nahanap ka. Ay, sorry po. Dalhin mo yung nanay mo. Bulsa mo para hindi mo hinahanap. Ba't ka galit, Nay? Bibili lang. Mainit na ka pa, no? Mainit pa ulo mo. Lalo ka madudugyot niyan. Lalo ka nga asim niyan, Nay. Nako. Kung may mga nanay na may asim pa, ito may toyo pa. Nasilip ko kasi. Ano yan eh. Yan yung Pinoy straight natin yan, di ba? Kahit maulan, okay lang yan. Sobrang init na, maliit na bagay lang yan. Alala ko yun, ano, merong parang news article na yun na init na yung foreigner. Init na init sila doon sa degrees. Sa atin, normal na araw lang. Sa kanila parang intense na to, summer na to. Sunod. No one, Philippines na summer party. Kanino pa bumaba? Kailangan natin ng kape, di ba? Kailangan na mainit na kape. Ano magagawa ko? Nasa dugo namin maging dugyot eh. At least nagsando ako, di ba? Pero lumalagatak na yung pawis ko. Sunod. Ayan, nice. At least. Alam ko na ang salarin. Kilala ko na. Napapalo ka, pinainit mo ulo ko. Init na nga. Sunod. Ano kay hotdog? Ngayon ka pa talaga dumiti kung kailan naman na ano eh. Alam mo naman nagpari ako. Sarap, pader. Ano pangalan mo? Basta, pangalan ko na. Amen. Mga mahilig dumedi ngayon tag-init. Amen. Yung tingin ng baby, ano? Ikit ka lang. Comment amen para lumamig. Sunod. Ay, basic TikTok. Woman. Lalo umiinit! Oh, grabe naman yan! Napapapaypay ako sa extra. Tiran mo naman kami. Tiran mo kami ng babae, boy. Kopi ko blanca. Hayaan mo siya magtimpla ng kape. Hayaan mo siya magtimpla. Unting bok-bok pa yung kape mo. Sarap. Pero sa pinagpapawisan ako, ba't ganun? Sado ako na-hype ng mga memes nyo, ha? Hindi ko pa namamarin. At least, diba, rekta plato na yan. Ano nangyari dyan? Nilagay nyo dyan. Rekta pulutan na yan, ha? Naluto na lang sa init ng panahon, eh, no? Sunod, side ko. Isang boksingero, isang bilyardero. Ano ba Tagalog ng naglalaro ng bilyard? Pero kami ginagawang chess event, parating na. Antay-antay lang kayo. Naway makuha namin si Tito Manny nyo. Kaya i-like nyo yung video para mas lalo kaming ganahan na pabilisin ang paggawa ng chess event na ito. Kayo, supportan nyo ang magbubuhay nito. Sunod. Ungol ka lang kapag papara na. Makakahiya kayo. Kakayop kayo. Kaya pala umiinit eh. Mainit na rin kayo. Init na ako. Gusto ko rin sumakay. Ito yung bata kanina eh, na dumedede. Masaya talaga dumede. Kailan ba ako dedede? Sunod. Ay, hindi ako na to play. Kaya umiinit sa Pilipinas. Ganda naman mga backup dancers. At least masaya siya, di ba? Ibang tao dyan, buo katawan, kupal sa kapwa. Siya nga, kulang-kulang, pero hindi siya nagkulang magpasaya ng tao. Yan ang importante. O, tsaya, nadaanan. Pero binabawasan natin init ng panahon. Sunod. Si Kuya napakamod ha. Hindi naman ito yung concert ha. Nasaan na yung ano? Iba ang black dyan, me. Sunod. Madilim sa loob. Tama, madilim nga naman sa loob. Blackpink in recto area. Sunod. Mood right now. Na siwap dito sa Tagtagaraw. I might break the law sa gitna ng ghost town. Ang sakit sa ulo, bimpo sa aking ulo.
Beef mo sa aking ulo. Kakala mo, jeepney driver ah. Man, super hot, I need that halo halo with the leche flan. I don't stress, click that triple press on my electric fan. Wait lang. Sandali. Inayaan mo siya kumanta. Kailangan ko inuman yun. Tres, ano yun? Sabi niya, click the triple press on my electric fan. Kailangan ko minum ng mainit na kape para doon. Ayan, click my triple press on my electric fan. Halo ko sa'yo. Sobrang init na kailangan ko ng ice. Hindi pwedeng mawala nag-iiwas. Ito narinig ko to dati. Mata sobrang tus looking. Mabis na pawise na ako. If that pussy good, I'ma hit it twice. Twice! Sa Blackpink yung kalaban ng Twice. Sunod! Oh! Hey! Tayo ng music! Galing ah. Miss Editor, please, ipasok mo siya doon sa tubo. Tapos gusto ko siya pumunta sa underwater. Kasi sobrang init eh. Magaling ang ating editor. Pakipalakpakan ng ating editor. Kasi alam ko magaling siya dyan. Comment kayo below. Salamat, Miss Editor. Yung Mario natin mukha na rin Goomba eh. Tara. Mood. Life update ko rin to eh. Wala nangyayari. Ito rin ako pag paulit-ulit mo na ginagawa tapos wala na doon yung kaluluwa mo, wala na doon yung pusot ng damin mo. Diba? Ano na lang, basta tuloy-tuloy lang. Sanay na ako eh. Mini road trip to South Padre Island, Texas. At short trip lang, diba? Mabilis lang tayo. Pinagpapawisan ako. Seryoso. Ito, kala ko content lang na meron akong ganito pero mainit talaga eh. Sunod! Hindi na seryoso nyo. Hayop kayo. Sarap yan. Sige, sarap niyang plastic na yan. Hayop ka. Grill halo-halo. Naku, wala na. Bigagaya na niya. Lalagyan natin ng ano, lalagyan mo sa ibabaw ng sweet chili sauce. Sunod. Ano ba? Di ba may something as ano? Grabe naman, huwag naman rekto sa mukha. Pwede naman pataas. May galit kayo eh. Taman-tanggal init na ulo. Mga babae na dadaan. O gago, may balde ka. Gago. Tangina, yung binoto ng balde ang puta. Kupal kayo lahat. Ay, San Juan be like lang pala. Di pala ito sa San Juan. Kala ko sa San Juan mismo eh. Kasi medyo kupal na. Tsaka di sila mukhang mga Pinoy eh. Baka ano to, gangster na pala to. Pagtanggal init ng ulo. Pero pagkatama sa'yo ng balde, mainit na naman. Sunod. Before. Nakatipid tayo ng gas. Mahal lang siya lane ngayon, di ba? Nagtaas. Parang yung dugo ko sa inyo. Sunod. Kaya pala ang init. Hindi man lang yung mundo eh, no? Kaya sana tinapat mo na lang eh. Wala tong sense. Sunod. Wala pa init yung ulo ko galing kay Psyche. Yang. I'll skip this shit. Masarap to ngayong Skip, ano, summer. skip. But when does this game get fucking good? Sana. Mainit dyan sa Quiapo. Tropa tayo. Don't care how long it takes. Pinapainit mo naman yung puso mo, pre. Kapag ganyan, gusto mo mag-grill halo-halo tayo mamaya, sabay tayo sup-sup. Rod! Wow, panic malone. Your shoulder restraints will automatically engage shortly. Please remain seated with hands in your armrest. Thank you. Sandali! Gagi yung pawis ko hindi sa init, sa kaba. Kaya panic malala. Uy. Kasi naman, tingnan sa likod eh. Huwag ka tumigil sa tropa mo. Focus ka lang sa akin. Focus. Mahirap eh. Huwag ka magpalin lang sa tropa mo. Hindi ka mahal yan. Kala mo lang. Mas mahal ka nitong nagbabantay. Kinabahan. Oo naman, baka pagkatapos ito, tatlo na lang tayong magtotropa. Pumasok tayo 4, paglabas 3. Oh, sakto no, ito pa siya pala yung boy best friend po. Bawas ka na nang iisipin, kuya. Solo mo na si ate, talikod. Mas tip na ako bigla. Dagal ka na. Sarad. Ayoko na mag-isip. Pwede mo lang igalaw yung phone mo. Depende doon sa electromagnetic ba yun, diba? Pag mas mataas ng 1. O ano lang, pwede na tayo gumalaw sa mga noble gases. Pag mga solids na, hindi na pwede. Pwede ka phone upgrade. Lugi nga to, may debuff kami dito ha. Egul kami. Phone B nitrogen.
Galing talaga, bumili dito yung The Nitrogen Gambit QX. Alam mo, na-miss ko yun kasi gusto ko talaga maging chemist eh. Sobrang mahal lang talaga ng tuition dito. Gusto ko talaga maging chemist. Gusto ko ituloy-tuloy sana yun, hindi lang sobrang mahal eh. Kasi okay naman yung math dyan. Kasi sinusunod mo naman kasi dun sa periodic table of elements, di ba? Ngayon kasi sa inyo, puro mga dining table of elements eh. Pero masaya naman yan. Minimum fare 12 pesos single. Sa'yo na yung 2 piso mo. Pan-text ko na sa'yo yan mamaya. Pag uwi mo, alam ko kung saan ka umuwi. Alam ko kung saan kali ka bumaba. Tsayaan mo siya magmaneho. Pucha, sobrang init na ni Kuya. Ito yung araw eh. Malalaman ng Pilipinas ang tunay na pighati. Lumalagatak ang pawis at pighati. Sunod. Let's go guys, get in the car. Oh! Hayaan mo siya magmaneho po. Ayan, nakahanap na si Kuya Jeepney driver. Sunod! What? Ano pa to? Di ano to yung sa mid-journey to, no? Sheesh! Kaya umiinit sa Pilipinas eh. Sige kayo, ini-edit nyo. Pagod na ako tanggalin yung mga kasalanan ng mga Pilipinong to. Ipinambibili niya yung mga ligtas points nyo. Leche. Kaya ako nga. Edited nga to. Ayan, nakita ko to eh. May na ba talaga siya magsuot minsan ng kakaiba? Ito, nung nalaman mong di mo na kailangan ipagtanggol ng Pilipinas. Bawas pagod. Sheesh! Ay, sobrang lamig kasi niya eh. So, kailangan niya uminit-init naman. Wala siyang kasalanan eh. Pope Francis! Hindi! Ayaw wala, uminit na talaga. Ayaw wala. Sunod! Yan. Sige. Tendan nyo pa ako ng mga ganito pag-gising mo. Lagkit mo na. Galing kay Justin. Maraming salamat. Pawis mo. Galing kay John Paul. Sabi nung enforcer, pag solid lane daw na white, bawal daw ako lumipat ng linya. So, di ba dapat 2 lanes bago, dun palang bawal lumipat ng linya. So, papakita ko sa kanya yung ano na to. Ayan. Ako, na-internetan ka, kuya. Yari. Boss, bawal daw ako lumipat sa single white lane. Ha? Ako, tinuruan yung teacher. Sabi niya, bawal daw lumipat. Bawal yung taga lumipat eh. Sir, Talaga naman bawal din lumipat eh. Ako, sir, di ba po tinag-team. dapat pag double lane palang bawal lumipat? Ano? Pag double lane pala po, hindi po bawal. Double solid yellow lane yun, hindi lang basta double lane. Pag solid lane, bawal na. Dalawa lang ang ibig sabihin no, kapatid. Pagka broken, pwede. Pag naging solid, hindi na pwede. Ako po, pag broken, mahirap talaga. Madali lumipat pag broken ka. Wait lang po, Ayun. tawagan po si Daddy. Dalawa lane dyan. Naku, tinawag si Daddy. Attorney Sanchez, pag double lane bawal, Ay, pero hindi, pag solid, ka. sige. Para saan natin nilagay si, Nakabidyo. si solid lane at saka si broken lane kung parehas lang sila. Pero po, Sentido common yung wait lang po, kapatid. wait lang po. Ha? Wait lang Hindi po. ka ba nag-iisip? Ay, okay. Ang unang init ng ulo, di ba? Hindi ka ba nag-iisip? Yan yung mga, ano ba yung expect mo na gustong sagutin sa isang tao kung gano'n ka magsalita? Di ba? Ano ba? Napagtitripan ka ba? Hindi naman siya bastos eh. Pwede naman siya magkamali. Pero sabi, hindi ka ba nag-iisip? Nag-expect ka ba na respetuhin ka ng tao? Di ba? Hindi ko maintindihan yung gano'ng klaseng pag-iisip. Video nga tayo. Patinig mo ha. Patinig mo sa video. Sige, pakinggan kita. Pag broken lane po, pwede po lumipat-lipat. Ah. Solid lane, Pwede pa rin. Pwede lumipat kaso with caution. Ah, walang ganun. Baka merienda na kasi. Gusto na magmerienda ni Kuya. Hindi. Turo sa inyan. Sa driving school po. Ano? Driving school po. Oh, mali yung driving school na yan. Naku, magtatayo si Kuya ng bagong driving school. Meron naman tayong tinatawag na Google. Mag-Google ka. Na-search ko na po. Nag-google nga siya eh. Doon nga galing eh. Hindi. Si Daddy nga. Si Daddy pa. Tapos yung tatay pala niya yung ano, no? May-ari ng driving school. Huli ako kasi lumipat ako lane sa solid lane. Pero hindi naman double side solid lane. Double. Okay. Patingin na kasi, patingin na. What does single solid lane mean? Ha? Eh, yellow lane yan eh. Teka lang Eh, mas ha. mahigpit po yung yellow lane. Eh, walang kaysa sa white lane. mahigpit ka kapatid. Pagka sinabing solid yellow lane, opposite yan. Ha? Nilalagay yun sa highway. Oh, highway. Tatay sa highway. O RCR. Hindi, baka mangawit ka yan. Sanay ako, Jabolero yan. Lagi niyong dadalhin yung ORCR nyo. Ano nangyari dyan? Kayo, mga nagmamaneho talaga dyan. Mali ba yung driver o hindi? Pero tinignan ko naman, parang pwede naman. Hindi naman siya parang bawal na bawal eh. Parang with caution, pag chinek mo pwede ka makadaan, kung traffic hindi pwede, mga ganun. Pero simula pa lang naman ako mag-aaral, so hindi ko alam. So comment nyo nga, baka makatulong. Maraming salamat. Balay, yung tatay, yung traffic enforcer. Para labanan sila ng tatay. May tatay rin kayo ano. Hindi naman lagi yung nagbe-video ang tama, di ba? Galing kay Okay Guru. Pinoy choosing something to drink. Skip. But when does this game get fucking good? Yeah! Sabi ko sa inyo, ubus na nga eh. Wala na laman, no? Rod. Munyos po. Pugante.
Ayun, yung kaninang nagdadrive. Mga mapupugante yung kotse niya. May discount. So, 25 lang. 28 binabayad sa'yo. Oh, may mga romoronda rin dun sa presinto. Eh. Ito rin meron sa yung conductor. Sunod! Gusto ko na mag-beach! Ba't na ba nasama yung chinelas ko? Ang init-init, mahabulin mo pa ako. Hayop ka. So, may pero kasali yung baliw na kaibigan. Ito, tumbang peso. Yan na, iniipon. Lasing ba yan? Ito ba isa? Ito ba isa, son? Uy, gago! Ito ba isa? Wag! Kahapon. Yung higa niya para mamamatay na rin siya. Kung ito tumbang preso, ipapatumba ka nila mamaya na ako. Lalo na pag isa dyan, regalo ng magulang niya, tapos ka. Mukhang maraming mag-swimming mamaya. Yehey! Woo! Sunod! Yung nagkape-kape rin. Samahan nyo! Sasamahan nyo, ano ba? Nasobra lang siya sa bilad ng araw, leche. Kaya umiinit sa Pilipinas, ang dami yung mapanlait sa kapwa. Presence of 500. Dito yan. Oh, dandan. Ganyan na. Kaya ito ba yung tatay kanina na tinatawagan? Soft mind, Kise. Okay. Wala ka. Pupunta ka na nung gagawin mo doon. Kaya nga Saan binabalance, gagawin? pilitin mo na. Pupunta ka na naman dyan. Saka punta. Binabalance nga yan eh. Tayo po ay naglalakbay sa bilis na 4 kilometro at 3 siklista ang nasa unahan. Nagpalit. Yan na ho, sige, espiritu. Kargahan mo nahuhuli ka na kaliwa kanan. Naunahan ka na nagbibisikleta. Pag na ho itong si Kilban, hop. Huwag mo kasi ako patatarantahin. Tapang ako eh. Dagdagan mo ka ako anak eh. Dagdagan mo. Sige, dagdagan mo. Gusto mo mabagal o Ay, hindi? Diyos ko. Get yung mahirap na training eh. Pagkasama mo yung magulang mo eh. 1% driver lesson, 99% sermon. Kapag wag lang sermon sa simbahan. Ako, maganda kasama yan pag naano ka na may kasama kang traffic enforcer. Maraming salamat. May kalaban na yung Blackpink kanina. Lagay mo sa gilid. The BNBTS is budget. Budget, tondo. Energy niya, Ben. Pucha. Nagpapawisan ako sa energy. Hey. Alam ko yung bet niya yung ano, yung pag may crime scene. Ano yan? Oh my fucking God. Sobrang init masyado. Yep, yan. Kung di mainit ang paligid, nag-iinit ang nasa loob ng short. Sunod. Napainis. Inis ako sa inyo. Ay, nakatres. Ayan. Oy! Paramin! ลมฮาตาริไปอะค่ะ Hindi ka gamitan ng babae. Diyan ka mali. หน้ากว้าง 18 นิ้ว ใหญ่ Pero กว่า nag-iinit ang ulo niyan, sigurado. Hati ang ari mo pag ginawa niya mga babae. Sunod, galing kay Ad Legitimate. Finding the worst IG ends in LBBPH server. Mobile Legends. Part 1. What the hell? Oh my Woo! Wala akong alam dyan. Yan ang init-init. Hayop. Sunod. Kakadasan lang eh. Bawas agad. Painitin nyo pa. Para lahat tayo ano dito. Dugyot na sa init. Leche. Ako'y lilisan na sa Pilipinas sa init. Happy bumaba doon. Galing. Gusto mo yung lumipad pa sa Pilipinas. Nag-humikaos na siya, sobrang init eh. Ako na bumaba sa Pilipinas, masyado mainit. Pati mga tao dito makasalanan. Kulang ang damit ni Pope Francis dito. Ate, Ala. Give na ate, give na. Init ulo. Bakit ka galit? Kumot mo ba yan? Kumot mo yan? O, kunin mo yung kumot mo. Kami yan eh. Gagawin kita ulam sa tambay. Sige. Yabang ka ha. Give mo na yung kumot niya, give. Kumot o kalmot, pumili ka. Kunin mo na yung kumot mo, dali. Kunin mo na, Kumot? kunin mo na. Uy, akin na to. Malamig. Ay, buti pa dyan. Ala. May aircon. Ay, okay, binigay na. Okay na, meron pala akong kumot. Yung balat ko kumot. Sunod. Kawawa naman. Akala mo ikaw lang. Ano? Ganun pala magpaamo. Ako din.
Whoop, whoop. Whoop, whoop. Ganun lang pala magpaamo ng aso. Ito ang gusto ko, halo-halo. Ibuhos mo sa akin to. Ito ko na ice bucket challenge pero halo-halo lang, leche. Sunod. Hindi init bayag eh. Buong katawan ko isang malaking bayag sa init eh. Sunod. Design is very panlawin. Langhap, sarap, Pinoy. Yan ang jolly, yan ang Jollibee. Ano ba yan? Okay, commercial. Okay, alam nyo na paano makali sa init. Pumunta tayo ng buwan. Hey! Uy, gusto ko niyan Sunday. Sorry mo ka ni Jollibee, parang nabilad na rin sa araw. Kaya hindi siya pag binubukas na niya yung ano niya. Kaya minsan yung makakausap ko rin mga alien eh pag nasa Pilipinas. Yan, alam nyo na paano makatakas sa init. Munta tayo ng buwan. Galing ito. This car was demanded by our pastor as a gift to his... Yung lalaki nasa picture anak niya. Gusto ko lang sana manahimik pero gagawin ko to para tablaan kayo ng kahihiyan. All my guts mag-flex gamit pera ng mga tao sa church. Kaya tayo binabadbara ng tikat ng araw. Galing yun sa impyerno. Kawawa naman yung mga leaders na nagbabayad. Take note every month pero di man lang nakasakay. Kinokondem pa kapag walang pang bigay. Pucha, flip top! Di man lang nakasakay. Buti pa yung jeepney driver kanina, di ba? Hindi kailangan. Gusto lang ng single mom. It's voluntary daw and out of love. Any amount ko na i-commit mo will be accepted. But here's the thing. It will base the size of your faith and your love towards God kung gaano kalaki amount ay bibigay mo. Okay, so basahin nyo na lang to. Okay, at least na ano siya. Ayan, literal. Iba naman yung ata yung acts of less viciousness pero magkakasama na yung kasalanan sa isa. Kaya pala extra init sa Palawan ngayon eh. Masarap mag-swimming dyan. May masama eh. May mga gumagamit ng kanilang kabanal-banalan para gumawa ng kahihiyan. Magaling, palakpakan. Dapat yung binabato nung pinang-operatory eh. Ito yung kay Corny. Sister, siya si Ronel ang bagong sakristan dito. Magandang araw po. Magandang araw rin sa'yo, iho. Ano ang apelyido mo? Madali nyo lang pong mahuhulaan, sister. Yung paborito nyong hinahawakan. Damn, gusto ko tong sound effect na yan. Sus Maria, Gmod yun eh. bayag ba apelyido mo? Ano ba? Pagsasama nyo! Yan. Sister naman pala biro masyado. Rosario po apelyido ko. Yan. Sige, kaya ako napapapaypay ng doble-doble. Galing sa Spectre Media. John Wick original. Yes, kompleto na. Dapat niya askal eh. Yung hindi pa natuturukan. John Wick! John Wick na nabilad! John Wick na nakagan. Kalaban ba niya yung mga nagpa-parking? Yung mga nakatayo doon sa parking spot? Shoutout kay Renero. So mga ito like, share sa mga pawis na pawis nyo ng friends na nanonood ko, subscribe. Asin nyo.